back sa ating YouTube channel. And today guys today I'm gonna show you kung paano kayo kikita ng easy $15 sa application na ituturo natin ngayon. And as you can see guys, kanina sa intro, legit na legit ang application na ito. And naka-earn tayo ng libreng 10 euros. And ang maganda pa dito guys, yung developer nito is yung mismong developer din ng apat na legit apps, which is yung Cash Alarm and yung iba pang apat, okay? So, and yung maganda pa dito guys ay kikita ka po dito. And yung gagawin, napakasimple lang ng gagawin nyo dito. Gagawin nyo lang dito ay maglaro lang kayo na maglaro. So, habang naglalaro kayo, kikita kayo rito guys. So, kung mahilig kayo sa games, sa mga Android games, yung pag-install ng games, yung paglalaro ng iba't ibang klase ng games, pwede nyo siyang magamit para pagkakataan ninyo, okay? Ng extra income. And as you can see, ako kanina ay kumita na ako dito sa paglalaro lang, at legit talaga siya. So please watch until the end para may turo ko sa iyo yung full details about sa application na to. Okay, so nandito tayo sa cellphone natin. So all you have to do, yung pinakaunang kailangan nyo gawin is install nyo po yung application na nandiyan sa description. So click nyo lang yan guys, and mapupunta po kayo sa ganito. Ayan, so pangalan ng application ay Play Smart. So install nyo lang siya guys. So pag na-install nyo na siya, tap nyo lang yung open. So sa first time na open nyo siya guys, ganito yung lalabas, So may mga icon ng games. So ibig sabihin, mag-install lang kayo ng games dito. Tapos kikita na kayo dito guys. Okay, so tap nyo lang dito yung skip para mas mapabilis. And then yung susunod na gawin nyo dito guys ay tap nyo lang yung agree and continue. Pwede kayo mag-login dito sa Google or sa Facebook. I-recommend na gamitin nyo lang yung sa Google para mas mabilis. And gamitin nyo yung Google account or yung email ninyo na kaparehas ng email ninyo sa PayPal nyo. Sunod na gawin nyo dito guys, ito po, pipili kayo ng gender, so male or female. Tap nyo lang yung continue kapag nakapili na kayo ng gender. And next na gawin nyo yung birthday, set nyo yung birthday and tap nyo lang yung continue. And may magsisend na email na ganito guys, So i-verify nyo po yung account ninyo by clicking this email na marireceive ninyo after nyong makapag-register. And yung welcome bonus guys ay 200. And tap nyo lang yung awesome para ma-receive nyo yan. And next na gawin nyo dito, ito yung importante dito, i-permit usage access ninyo siya. So click nyo na yung continue, and then i-on nyo lang yung usage access ni Play Smart. So bale guys, after nyo gawin yung lahat ng yon, ganito yung lalabas. So mag-install lang kayo guys ng application. So ito yung recorded video na kung saan pinakita ko kung paano gawin yung pag-install. So install nyo lang siya guys, and lalaroin nyo lang siya through Play Smart para mabasa niya kung ilang minutes kayo naglalaro. So for example, ganyan. Ayan. So ito yung in-install ko, So level 1 pa lang ako dito. Maglalaro lang kayo guys ng mga games na pinapa-install nila. So gaya nito. Ayan. So install nyo lang siya guys, laruin nyo siya, and gawin nyo yung mga pinapagawa nila. So for example yan. Yan. So tatap nyo lang guys yung dito yung play. So ganyan, yung badges. Yung mga badges na yan, may mga dito, may mga coins na ma-earn kayo kapag complete nyo yung bawat badge. For example, ganyan. Maglalaro kayo ng 20 minutes, may ma-earn kayong 15 coins. Yung hardcore, nightwalker, and legendary. Ayan. May mga task naman dyan sa bawat games. So, tatapusin nyo lang naman yan, guys. And then, magpapa-level up lang kayo sa mga games na pinapalaro nila. So, ganun lang kasimple. Ayan. So, ito rin. May mga games din dito sa baba na pwede nyo install. Ayan. So, lalabas dito yung tasks guys kapag na-install nyo na yung game. So, pag hindi pa siya naka-install, hindi pa siya lalabas dyan. Yan. And hindi lang naman yan guys yung way dito para makapag-earn. So, nagre-refresh naman po yan. Kapag for example, naubos na, magkakaroon ulit yan ng mga games na bago. So, nag-update naman yan guys. And yung pangalawang way dito para makapag-earn is through referral system. So, makapag-earn po kayo ng 100 coins when you refer a friend. So, kada friend na refer ninyo, may ma-earn kayong 100. And when a friend joins Play Smart with your invite link, they'll immediately earn a bonus of 50 coins. And you'll receive 100 coins when your friend reaches level 4. So, dito makita yung level. So, kailangan magpa-level lang kayo guys. So, makagle-level kayo kapag
naglalaro kayo ng mga games. Okay? So, ganun lang kasimple. And, sa pag-redeem naman, tap lang natin dito sa shop. Ayan. So, hintayin natin siya mag-loading. Ayan. So, yung 0.5 US dollars is 1,000. 5 US dollars is 4,000. 10 US dollar is 7,800. Ayan. So, nagbago na yung yung mga withdrawal. So, yung sa akin kasi, March ko pa yon ginawa. So, ngayon, nagbago na yung amount ng withdrawal. Yung withdrawal amount. So, dito sa coins, pwede nyo siyang i-convert into coins yung mga na-earnin nyo na ito. Yung mga star level. So, yung exchange your stars to coins. When exchangeable naman siya. Yan. So, yung maximum is 100 levels. Stars. Yan. So, ganoon ako simple dito sa Play Smart maglaro. So, legit na legit siya, guys. At may proof of payment naman na tayong nakita kanina. So, legit na legit siya, guys. So, try nyo na po siya. And, ganoon lang kasimple. Hindi natin patagalin itong video na to. And, hanggang sa muli. Like, share, and subscribe. So, see you guys sa ating next video.